channel guys. Pasensya na pala guys kung ngayon lang ako nag-upload ulit kasi medyo ano tayo guys, nakukuhaan tayo. Ngayon guys, may bago akong ipapakita sa inyo kung paano magpalit ng AVR ng elevator guys. Panoorin mo to guys para magkaroon ka ng idea sa mga ganitong equipment. Panoorin mo to guys sa video na to. Ayan guys, makikita nyo. Displayan siya ng fire extinguisher. Ayan. Ito ipapalit natin guys. Guys, okay ba ito? Mahal to guys, itong ano na to, equipment na to eh. Ayan, bagong dating lang siya. Pinakalinya pala nito guys, itong ano na to, passenger elevator. Ayan, ayan yung pinaka-breaker nya. Papalitan natin ang linya dyan kasi pati yung wire nya guys nasunog. Yung AVR na to. Ayan mo din. Same lang siya. Ayan.
At sana guys, huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa channel ko para lagi kang update sa mga pinadownload kong video. Maraming salamat guys.